Hey! Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper, Nicole Hiala! Mula sa Mahiwagang Burnay, ang kwento. Dear Nicole and Chris, isang mapagpalang araw po sa inyong dalawa. Kami po, sila Jen at Jojo, isa sa 20 couples na mabibiyayaan ng libreng kasal sa darating na Sabado. Napakamakabuluhan po ng selebrasyon ng 20th anniversary ninyo. Napaka-blessed po namin dahil napasama kami dito. At dahil feeling blessed po kami, hayaan niyong ibahagi namin sa inyo ang aming love story. Una kong nakita si Jojo sa bahay ng pinsan ko na may-ari din ng kwartong inuupahan ko. Magbabayad ako ng renta noon. Itong lokong pinsan ko, halata na type ako ni Jojo, unang kita pa lang sa akin, kaya siya yung naging matchmaker namin. Nagustuhan ako ni Jojo kasi palakwento ako. Kaso, ayoko pang mag-boyfriend noong mga panahong yun. Pero dahil matangkad si Jojo at yung mga tipo niya ang gusto ng roommate ko, nireto ko siya dito. Pero malinaw kay Jojo kung sino ang gusto niya. Tahasan niyang sinabi sa akin na ako daw ang type niya. Inaraw-araw niya ang panliligaw sa akin hanggang sa makuha niya ang matamis kong oo. Dahil hindi na kami mapaghiwalay, nagdesisyon kami na magsama na sa iisang bubong. Hindi muna kami nagpakasal kasi gusto ko muna sana na mapaghandaan. Gusto namin, syempre, espesyal. Minsan lang kasi sa buhay namin kami ikakasal. Patuloy na naging maayos ang pagsasama namin kasi parehas naman kaming nagbibigayan. Yung kahinaan ng isa, pinupunan ng isa at hindi pinalalaki. Nabasag ang inakala naming panghabang buhay na ligaya nang isugod ako sa ospital noong 2022. Nung una akala ko simpleng UTI lang. Pero nang magpabalik-balik ang bakterya, nag-order ang doktor ng CT scan. At doon na pag-alaman na may colon cancer ako. Ang una ko naisip, baka parusa ito sa amin ng Diyos kasi 16 na taon na kaming nabubuhay sa kasalanan. Pero dahil sa Catholic school ako nag-aral at naituro sa amin na ang Diyos ay Diyos na mapagpatawad. Buong taimtim akong humingi ng tawad sa Kanya. Ipinangako namin na kapag nagkaroon ng pagkakataon, magpapakasal na kami sa simbahan. Tunay na napakabuti ng Diyos. Dininig niya ang aming panalangin sa pamamagitan ng tambalan. Napakahalaga sa amin ito kasi wala talaga kaming gagastusin. Nilibre na lahat ng tambalan sa tulong ng Arena Plus, yung #1 online sports betting platform na lisensyado ng PAGCOR. Kaya sa mga kapwa ko tambalanisa, kung hindi pa kayo nakakapag-download, ito na ang sign para mag-download. Salamat Arena Plus at sa iba pang sponsors kasi gustong-gusto na naming makasal. Alam niyo naman, para sa isang may karamdaman na gaya ng sa akin, walang kasiguraduhan ang bawat araw.
Magandang makasal na makasal na para anumang oras sa kukunin ng may kapal. Nabasbasan na ang pagsasama namin ni Jojo. Pangarap din ni Mama na maikasal kami sa simbahan. Kaya masaya kung tuparin ang hiling niyang ito kahit wala na siya. Alam niyo tambalan, 2 bagay ang kinasasabikan namin sa papalapit naming kasal. Una, makakatikim na ulit kami ng ostya pagkatapos ng 16 na taon. Pangalawa, magkakaroon na kami ng gold wedding rings mula sa Mayet de la Rosa Fine Jewelry. Iba kasi talaga kapag may simbolo ang pag-iisang dibdib. Buong puso kami nagpapasalamat kay Madam Mayet, napakabuti ng kanyang puso. At sana ay lalo pang pagpalain ang kanyang negosyo para marami pa siyang matulungan. Muli maraming salamat tambalan at sa lahat ng tumulong sa inyo para maisakatuparan ang nalalapit na kasalang bayan. Ang inyong mga tambalanista, Jen at Jojo. Hi! Jen at Jojo! Ayan! Ang ganda naman ng kwento. Yan yung isa sa mga, hindi ko naman gustong marinig na merong may sakit, pero isa ito sa mga parang dahilan kung bakit gusto kong malaman, na gusto nang malaman ng tambalan kung bakit, kung sino. Yan, kung sino-sino yung mga at ano ang klase ng buhay meron yung mga couples natin na ikakasal. Kasi lahat yan for sure merong kwento eh. Lahat yan merong makakaibang mga pagsubok, mga challenges kung bakit hindi sila ikinasal sa simbahan, kung bakit nag-live-in na lamang, yung mga ganun, kung bakit hindi dumaan sa iba't ibang klase ng seremonya. Ang pagkakaalam ko dito, partner, noon gusto talaga nila ng wedding talaga. Kasi they really want to seal their relationship, no? Kaya lang nagkaroon nga ng colon cancer. So hindi na lang nila itinuloy. Tapos yung pala, 'di ba? Hindi man po talaga masyadong halata sa tambalan, pero parang mala angel tayo today. mala angel tayo ngayong habang ginagawa natin itong celebration ng ating 20th anniversary on Radio Partner. Parang tayo yung nagsilbing anghel nila Jen at Jojo. Ang pangat man pakinggan kasi hindi halata sa boses namin. Kasi parang yung hindi ba namin parang may kumikislot sa ilalim, ganon. Yung mga buntot umaalagwa, ganon. Sa true, 'di ba? Pero kung tutuusin, totoo, partner, 'di ba? Kahit papaano, sila naman din na nagsabi, sinasabi lang natin ulit, 'di ba, na heaven sent naman tayo. I mean, hindi lang tayo partner, kundi kasi tayo lang naman yung naging daan. Kasi kung tayo lang partner, wala tayong pera. Oo. So maraming salamat dun sa lahat ng mga nagtulong-tulong. At hindi lang sa pera, partner, yung effort ba? The effort of each one to make it happen. Yan, Yes. 'di ba? So, nahahappy naman kami. Huwag mong isipin na, Jen, yung na kahit kailan ka sana kunin, at least na ikasal na kayo. Hindi, ang goal natin, mabuhay kayo na matagal na panahon. Patay na kaming lahat, buhay pa kayo, Jen at Jojo. Woo! Ganyan! Ganyan ang yan ang goal! Yun ang mindset. Diba? Yun ang mindset, POV natin. Diba? Mabuhay na mahabang panahon. Ganon. Totoo Diba? yun. Alam mo, napakaganda pakinggan ng ganitong klase ng kwento kasi nagbibigay po ito ng inspirasyon sa atin. Again, this is a story of hope. Yung inakala ni Jen at saka ni Jed, anong pangalan nitong guy? Jen and Jojo. Jen and Jojo na
kasalang magaganap sa buhay nila na parang akala nila plano na lang lahat. 'Di ba sino mag-aakala na minsan sa buhay ninyo o darating yung araw na bibiyayaan kayo ng pagkakataon na ikasal. 'Di ba yun pa lang, 'di ba parang wag tayong tumigil sa sa pag-asang makakasal din tayo pagdating ng panahon. Correct. At ibinigay ni Lord yun eh. So gamitin natin yun sa sa sakit mo. Darating yung araw, bibigyan ka rin ni Lord ng pag-asa na makita ang paggaling niyan. Correct. Ang kasagutan sa iyong sa iyong mga dasal kasi lagi naman may sagot si Lord eh. Yun nga lang, ang sagot ni Lord, it's either yes, it's a no, or A no for now. or no kasi partner. Pwedeng no kasi talaga eh. Or pwedeng waiting moment. Yes. Yan. Waiting moment. Oo. Waiting ka lang dyan, 'di ba? Correct. Meron kasi talaga mga dasal na no talaga yung sagot eh, 'di ba? May mga gano'n na parang Lord, sana naman si Piolo Pascual kunin ako dito sa booth tapos buhatin niya ako. Tapos ihagis niya Oo, ako sa kama, correct. eh. Yan. Hindi naman ipaikot-ikot niya ako, 'di ba? Hanggang mahilo ako sa pagmamahal lalo kay Piolo Pascual. 'Di ba? Ang sagot ng Diyos dyan, partner, definitely no, 'di ba? Hindi mangyayari, 'di ba? Kasi may mga ganun eh na kung hindi alam ni Lord na hindi ito makakabuti sa iyo, edi no ang sagot diyan. Pero Correct. merong mga dasal na ang kailangan mo lang gawin talaga ay maghintay. Kasi Totoo. merong mga dasal na waiting ka lang muna. It's not yet the right O, time. diba yung kasalang ito yung perfect timing. Diba? Ito yung sinasabi ni Lord na hindi, ibibigay ko yung takdang panahon na ikakasal kayo. Yan. At ito na yun. In terms of your condition, sa ngayon, manalig ka lang. Habang buhay, may pag-asa. Ibibigay ni Lord yung tamang panahon na gagaling ka. Diba? Maniwala ka lang, manalig ka lang. Mahirap intindihin sa ngayon na Lord, bakit ko pinagdadaanan yung ganitong klase ng sakit? Pero wait ka lang. Huwag kang bibitaw, manatiling nakakapit sa napakagaling na lumikha sa atin. Correct. Ganun. So, and we're just so glad na kami po ay parte ng napakagandang at espesyal na okasyon na ito para sa inyong pamilya. Yes. Ganyan. So, masasabi ko, ilan yung couples natin, partner, no? 20 to signify the 20 years on radio. So, plus 20 times 2 kasi 40 sila to. 40 ligtas points sa langit. Kinompute ko na. Kita So, mo kung yun, baga sa mga steps, partner, yung mga iba nasa step 1 tayo 40 agad. Di ba? Kasi level 4 na. Ganon. Oo. Ano daw yun? 100 level yung pagdadaanan natin. Mahaba-haba pang biyahe ito. So habang nabubuhay tayo, kung naniniwala ka sa biyaheng langit, di ba? Gumawa ka na o kumuha ka na ng maraming points habang nabubuhay ka. Correct. Diba? Gumawa ka ng kabutihan habang nabubuhay ka. Ganon Yun kasi yun. sa totoo lang po mga kabisyo, ang iksilan talaga ng buhay. Yes. And tingnan mo, 'di ba, si Jen yun yung sinabi niya na bago man lang ako kunin or kung ano't ano pa man na mangyari, 'di ba? We pray na hindi mangyari yung iniisip. Pero kahit hindi naman kay Jen kumbaga si Jen, because of that sickness, alam niya that merong hindi po infinite ang life. 'Di ba? Meron po itong may ending talaga siya. So masaklap at masalimuot mang isipin sa true lalo, may ending po talaga ang buhay. Hindi nga ang masaklap pa dito, hindi natin alam kung kailan. Correct. At dahil hindi natin alam kung kailan, kabisyo, di dapat araw-araw pakabait. Araw-araw ang mag-iisip ng dagdag ligtas points sa langit. Totoo Di yun. ba? Ganon. At araw-araw, wag ka dapat mawawalan din ng pag-asa. Diba? Araw-araw dapat nananatiling astig ka. Correct. Laban lang ng laban sa Correct. buhay. 'Di ba? Sabi nga nitong si Jen at Jojo, 'di ba? Na importantatious na makapag-download po kayo ng Arena Plus app. Dahil ang Arena Plus talaga namang astig ka sa sports. Ba, alam nyo ba na ang Arena Plus ang tinanghal na Best Sportsbook Operator for 2024 ng Sigma Asia Awards? Ito talaga ang magpapabago sa paraan ng pag-e-enjoy mo sa paborito mong laro. Aha, at ang astig pa sa Arena Plus, hindi mo na kailangan pang maghanap kung
saan ang mga latest scores and results sa mga inaabangan mong laro worldwide. Dahil sa Arena Plus kompleto, PBA, NBA, PVL, soccer, basketball, volleyball, boxing at marami pang iba. At eto pa mga kabisyo ha, pwede mo ring masubaybayan ang mga live games ng local at international sports properties nila sa kanilang web-based or mobile applications. Gamit lamang ang inyong mobile device. O di ba, all-in-one na anytime, anywhere pa. At ang maganda dito, kabisyo, license ng Philippine Amusement Gaming Corporation o PAGCOR para masigurado na legal at secure ang gaming environment ng ating mga users. Dahil pare-pareho tayong astig, alam nyo ba kung sino-sino yung mga official endorser ng Arena Plus? Nandyan si Scotty Thompson, si Jordan Clarkson, tambalang ni Coliala Chris Chuper. O di ba, pang malakasan, astig na astig talaga. Koreka! At ang Halina sa Arena performed by the one and only Glock 9. Yan po ang kanilang official jingle. Kaya naman download Arena Plus app now in App Store. You can also watch it on arenaplus.ph. Dahil sa Arena Plus, astig sa sports! Gaming is for 21 years old and above only. Keep it fun. Game responsibly. Ayun! Kapit ka lang. Aha! Kapit-kapit. Dahil sapagkat because maasa sa ayos ang lahat. Diba? Oo naman. Tingnan mo, pinagdadasal mo na sana kayo ay ikasal. Pinagdadasal mo na sana makatikim ka na ulit ng ostya. O, diba? Binigay ni Lord, diba? Sa true Oo. lalo. Diba? Ganun lang yon kabisyo. So let's continue to pray. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Muli ako ang kumikinang ina mo na si Nicole Yala. At ako naman si Cambio kay Chris Chuper. Na nagpapaalala, walang matatag na relasyon sa malanding may determinasyon. Yun! Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!